Sino nga ba ang magpiprint ng mga waybills? So, paano nga kapag first time mo pa lang, paano mo malalaman kung sino ba talaga yung magpiprint? So, paano magprint ng mga waybills? Paano naman yung mga plastics? Saan ako makakakuha ng mga plastics? What's up mga atin, kuya? This is Teens from the Budgetarian and we are back for another Shopee video tips. So ngayon, hanggang ngayon, dami pa rin ako nakikitang comments about sa kung sino nga ba talaga ang magpiprint ng mga waybills natin. Sa mga hindi pa nakakaalam kung ano yung waybill, ang waybill ay ito yung mga dinidikit natin sa parcel, saan nandyan na yung address ng mga buyers natin, and nandyan na din yung address ng mga sellers, yung mga address kung saan pupunta yung mga riders para mag-pick up. So, make sure tama yung mga ini-input nating pick-up address para hindi naman maligaw yung mga riders natin. So, automatic din kapag may pick-up, wala tayong gagawin kasi pumasok na yan sa mga system ng mga couriers natin. So, alam na nila yung gagawin. Sila mismo yung kukontak sa inyo para mag-pick up. And minsan magugulat na lang kayo, hindi na sila magkukontak kasi diretso na sila pupunta doon sa mga address na inilagay nyo doon sa pick-up address. But before that, let's Shopee haul again kasi buyer din tayo sa Shopee, hindi lang seller. So, gusto ko lang i-share sa inyo yung panibagong nabili ko na sobrang makakatulong sa inyo. So, ito yung Mi Stick or yung Xiaomi Mi TV Stick kung saan yung mga ordinaryong TV natin na walang mga YouTube, walang mga Netflix, kung ano-ano pang mga app, ay ita-transform nito yung ordinary TV nyo to Android TV. So, ang kinagandahan nito, hindi ka na magpapabili sa mga magulang nyo. Mga Android TV, yung mga latest TV ngayon na lumalabas kung saan nakakanood sila ng Netflix or YouTube. Kasi ito na lang yung kailangan mo para maging Android TV, yung mga lumang TV nyo sa bahay. Last time, meron na akong ginawang review kung paano i-set up or i-transform yung mga ordinary TV natin sa Android TV. Pwede nyong panoorin yan para makita nyo na totoo yung sinasabi ko. Ang ginamit ko dyan is yung Mi Box, is yung square. Actually, parehas lang naman sila ng Mi TV Stick. Parehas lang naman sila ng purpose. Yun nga lang, itong Mi TV Stick, medyo mas mura siya compare doon sa Mi Box. So, decision nyo naman yan kung ano yung gusto nyong bilhin. Pero ang point ko lang is halos parehas lang naman sila. Same lang naman silang nagtra-transform ng mga ordinary TV natin para maging Android TV. So, i-check nyo lang yung likod ng TV nyo kung merong HDMI. And isasaksak nyo lang ito and dun sa power socket nyo and konting setup lang sa Wi-Fi natin. So, yes, kailangan natin ng Wi-Fi. Katulad din ng mga cellphone yan. Tulad lang din ng mga Android cellphone natin yan kung saan kailangan natin ng Wi-Fi para makanood tayo ng YouTube or kaya ng Netflix. Ganun lang din naman yon dun sa TV natin. So, kung interesado kayo, panoorin nyo na lang yung complete setup natin para dito. Baka merong magtanong sa inyo, paano naman yung mga local TV like ABS-CBN or GMA? Try ko na din yan. Napapanood ko yung mga local TVs using YouTube. Diba alam naman natin na minsan merong kapamilya online kung saan nagla-live streaming sila ng mga palabas nila. And using YouTube ay nakakanood ako ng GMA or ABS-CBN ng live. Pwedeng-pwede siya. Ilalagay ko na lang link sa baba kung saan ko nabili sa Shopee just in case interested kayo. Going back sa ating main topic, sino nga ba ang magpiprint ng mga waybills? 2021 na ngayon and tulad ng mga nasabi ko, yung mga nakaraang video ko nung mga nag-uumpisa pa lang ako, ay hindi ako yung nagpiprint ng mga waybills ko. So, hindi lang ako mga ate and kuya. I'm sure maraming online sellers sa atin sa Shopee ang hindi rin nagpiprint ng mga waybills nila. And mga couriers pa rin nila yung nagpiprint para sa kanila. Gaya din ng mga nasabi ko last time, iba-iba tayo ng case. Dahil iba-iba tayo ng lugar, iba-iba tayo ng mga branch, iba-iba tayo ng mga couriers. Kung ano yung case sa amin, may not be applicable to you. Share ko lang one time
chinika ko yung rider na nagpipick up sa amin, which is JNT in particular kasi marami tayong couriers. Meron tayong Ninjapan, meron din naman tayong Shopee Express. Ang nakausap ko is yung JNT sa amin. So, tinanong ko siya kung kami na ba talaga ang magpiprint kasi nagpalabas na naman ulit si Shopee noong January ng notice kung saan nagsasabi sila na mga sellers na daw talaga yung magpiprint. Ang response naman sa akin ng rider, wala daw silang ganung memo. And sila pa rin daw talaga yung magpiprint ng Waybills. Actually, parang mas gusto nila na sila pa rin talaga yung nagpiprint ng Waybills. Kasi mas madali na lang malaman kung saan sila magpipick up na area, kung ilan yung ipipick up nila, using yung mga Waybills na ibinibigay nila sa amin every time na magpipick up sila. Baka merong magtanong sa inyo, kapag kunwari yung mga riders ngayon magpipick up, inigay nila sa inyo yung mga Waybills, pwede nila kayong hintayin na idikit itong mga Waybills dun sa mga parcels. Case namin, kami talaga yung nagdidikit ng mga stickers para maiwasan natin yung maling pagdikit ng mga Waybills dun sa mga orders ng buyers. Minsan, kapag marami tayong orders, ay binabalikan na lang ni rider at kung kaya niya namang hintayin, hinihintay niya naman. Kasi for sure, dun sa area natin or kaya dun sa lugar natin, hindi lang tayo ang Shopee sellers. Kunwari, 5 kayong Shopee sellers dun sa area. Si rider na ang bahalang dumiskarte kung paano niya ipipick up or kung hihintayin niya ba or babalikan niya na lang. Nakadepende yan kay rider at siya na yung didiskarte sa pag-pick up ng mga orders nyo. So, paano nga kapag first time mo pa lang, paano mo malalaman kung sino ba talaga yung magpiprint? Una, kailangan mo talagang hintayin yung rider na makapunta sa inyo. Siyempre, saka pa lang natin malalaman kung na-print ba nila or tayo ba talaga yung magpiprint. Kasi nga, again, iba-iba tayo, iba-iba yung treatment ng mga couriers, depende sa mga lugar natin. May mga couriers na generous, may mga couriers naman na very independent. At hinahayaan na lang tayo na tayo yung mag-print. Just in case nga dumaan si rider at sinabi niya, ma'am, hindi po kami yung nagpiprint. Kayo po yung magpiprint. So, minsan nadadaan naman sila sa pakiusapan. Since first time nyo pa lang at hindi nyo alam, pwede naman kayong makiusap at sabihin, Kuya, baka naman pwedeng pa-print muna nito ngayon. The next day, promise, ako na yung magpiprint. Minsan napagbibigyan naman kasi meron silang printer sa mga courier hubs nila. Marami na rin akong alam na sellers na napakiusapan nila yung mga couriers nila. So, kaya nyo yan mga sis. So, just in case, matigas talaga ang puso ng mga couriers natin. And no choice ka, kundi ikaw talaga yung magpiprint. Siyempre, hindi ka nila hihintayin para magprint. O mangyayari dyan, ay i-reschedule nila yung pick-up kinabukasan or kung kailan na available yung mga Waybills mo. Make sure lang na sabihin nyo kay kuya na, uy kuya, balikan mo ko ah. So, paano mag-print ng mga Waybills? Panoorin nyo lang ito, shinare ko dyan, kung paano mag-print ng mga Waybills gamit yung mga ordinaryong printers natin sa bahay or di kaya naman kapag nasa computer shop ka. Nalagay ko na lang yung link sa baba para mas madali nyong makita. O saan nga ba nakakabili ng thermal printer? Tulad ng mga nasabi ko last time, ay meron na akong nakareding printer. Just in case dumating yung panahon na sabihin ni Shopee na wala na, stop na, kayo na talaga mga sellers yung magpiprint. Meron na talaga ako naka-reading printers para naman hindi tayo magkagulatan. Ito yung nabili kong printer. Diniscuss ko dyan kung gaano katipid yung thermal printer para sa ating mga online sellers. And ilalagay ko na lang din yung link sa baba para hindi na kayo mahirapan. Saan nga ba nakakabili ng murang A6 Waybill sticker paper? So ito nabili ko ulit sa Shopee. Shopee is the key. So ito mga ate and kuya, nabili ko siya ng 145 pesos. So ganun siya kakapal. And 500 pieces na siya. And again, sticker siya, hindi siya nabubura kapag ninikit mo na siya dun sa mga orders nyo. And ilalagay ko na lang din yung link sa baba just in case interesado kayo sa Waybill sticker paper na to. Paano naman yung mga plastics? Saan ako makakakuha ng mga plastics? Dahil nga old customers na ako or regular customers na ako, so tiwala na yung mga riders sa atin. So nag-iiwan na sila ng mga supplies para kapag dating nila ay nakabalot na yung mga orders. And since first timer ka nga, syempre
wala ka pang mga plastic, so huwag kayong mag-alala kasi automatic pagdating ni rider ay may dala-dala na silang plastic. So ibabalot nyo na lang yan. Pwede kayong hintayin kung kaunti lang naman or kung marami-rami, pwede nilang balikan after 2 hours or after 4 hours. Depende kay rider. Depende sa diskarte ng mga riders nyo dyan sa area. And also, pwede na rin kayong mag-request sa kanila ng extra plastics para naman sa next pickup nila ay naka-ready na yung mga orders nyo. Pero kung paunti-unti lang naman, okay lang naman sa kanila yung maghintay and maghintay na lang din kayo ng mga plastic. And again, 2021 na and gusto ko lang sabihin na itong mga plastic na to ay free, walang bayad. So free itong mga to, huwag kayong mag-alala. And so that's it mga ate and kuya. I hope may nakuha kayong mabuting informasyon dito sa video na ta. And pa-like na lang. Hindi masamang mag-like, i-like nyo na, okay? Bye!